Guys, yung ginagawa namin oh. Ito, yung manok na to, yung nitid na manok, yung kwan. Luluto tayo ng dardarugo. Abuyok. Yung abuyok ba to? Abuyok. Sa bukid lang nakukuha to. Mga wild chicken. Labuyo, labuyo yan. Luluto tayo ng dinuguan. Ilyo. Yan ang sanggalan daw. Yung kwan, modernong Modernong sanggalan daw guys. Yun oh. Hindi mapupurol yung ano dyan. Double purpose. Pwede mo siyang ano, gawing nasaan. Partidor namin, partidor. Ayun ko, survival. Nakambulong sa ba? Ano tayo pinabudnanan niya? Kasi ito yung mga kinakain niya, kaya di namin kinuha yung laman loob niya. Yung mga lason sa daga, yun yung kinakain nito. Tapos, ulo lang tayo payanan niya. Kaya itong ulo may kamandag to. Parang kubra. Sobra. Ganyan ha. Buo na natin kainin. Ito mo, may kadam. Hindi mapupurol yung ano dyan guys. Yung kutsilyo. Tatalim pa dito. Undan sama dyan. Ada chicks. Malis tayo jay. Ada chicks tayo jay. Malis tayo jay, pero tatalyawan tayo ko. Upo daw. Tatalyawan tayo danaw niya. Malis tayo jay ah. Nga Mga nalanan ni Perse, ito dati bound naman. Siyempre, no, bound tayo ni Mark, no, nati bound na. Nauta mo tayo ay. Nakagin mo lagat alalay yan. Nangalap pa alalay na mo yan. Siyempre ah. Gusto naman, no, mga alaman natin, mababakan niya lang. Nagbabarang ko na. Nagbabarang. Ba't tayo, kunin natin si Perse para may Fried rice na yan din eh. Guys, magluluto na tayo. Ayan yung chef natin oh. Shoutout sa'yo chef. shout out mga ka manok natin dyan. Magluluto na! Oh, tinulad mo kumaha dyan. Yung madami nga. Tulado na dyan. Luto na! Ahon sibuyas! Wala mo nahugot na, nakadahugot na yan. Tumutugot ako na. Mantiga akong unang madata. Viral. Yagis ng kawalay ko no. Luto na, kawali!
Tad na bukbutan daw talaga rusok atak. Mas mantika. Ano mo sa ito? Painitin, kuno mo ta. Init kawali! Ito yan, ay nahin ko. At ato mo na bulan. Ako kasi hindi yun ano, nakasikar din hindi makarapasyakan. Nakaplato-plato kita na para may barsak o pag-uwan na eh. Brad, magluluto tayo ng kuan, ng sinigang na dinuguan. Luluto tayo ng dinugang manok. Yan, ada sili pepper. Yun. Masili pa. Bigyan natin ng sili para kuan. Mahalang-halang. Sarap. Oh, halo-halo. Sibuyas pepper. Ano? Tip natin. Ayan na yung manok. Saglit. Medyo lang anin yung pagkuhan natin ha. Mapapatok ba to? Mapapatok. Matabla to eh. Chicharon. Chicharon bagsak na. Inayad ako mo. Tabulo namin di ko ha, kalay ha? Binayadan dalamin suna. Binayadan na. Isang mo siya, bayadan na. Trabaho lang ng mata. Trabaho ng mata. Nakita mo yung transaction niya. Lagyan natin ng kwan, ng darat. Yung pino. Buhangin, buhangin. Yung nadiskay lang. Mamagiyay ko ata yan. Bayagan yung kadwa tayo. Yasin. Tayo niya kung kaya masayin. Gapo yo, bupaya di ko na eh. Tingnan nga, tabay, tingnan mo lang. Guys, nandito kami sa bukid. Okay. Kaya lang natin medyo tubig-tubig kunti. Gisa ng maigi para mas lalong sumarap. Yun. Yung magic sarap na. Yan, para dadamay na si Jaya. Okay, halo-halo. Para pantay yung pagkaluto. Ito yung susunod namin lutuin. Yun, may sinigang pa. Sinigang na talangka. Fresh with from Bali, farm. nangapa pa kami ng talangka kanina mga idol. Ano? Yan. Sunod namin kuin. Sinigang na talangka. May suso pa oh. Ilaw kong pa yata? Na? Ilok mo pa eh. Yan, may hipon, may talangka, may suso. Pangangapa namin ng talangka na uwi sa sa swimming. Swimming kami mamaya dyan sa resort. Mamaya mag-swimming kami. San Vicente Resort.
Yung guys, oh. Ihalo natin sa ano, dinuguang manok. Na may mga chicharon pa. Eh, paglutuan tayo ngayon, napawi. Paglutuan tayo napawi. Dugo natin ito naman to, tanong ko. Sarap niya, no? Higit na lang. Sinigang na talangka. Ito na yung lima. May nakalakas ka dyan, tiko. Lumata na eh. Bilang na. Sabot. Sabot. Manilaw-nilaw. Yun, oh. Maalam. Chicharon. Ano na yung chicharon? Kasi mahal tayo si Luwang nga pala tayo. Pag-alkin ay pag... Oo. Ay, wala. Ora aja ni sa bunga na yun, naging masilaw ka aja eh. Ano makita ya? May puno ng talisay dito mga idol. Shoutout sa mga nag-aalaga ng beta fish dyan. DM nyo lang kami. Nagkalat lang dito sa probinsya namin to. Talisay extract. Ara, di dati manina din tikwata. Yun, hindi masapa. Chip Boy Lugro. Ben, kaman tibas nga darom. Di jag mo. Alam ka, Malapit na. Buhay bukid. Buhay bukid mga idol. Tanom. Oh, kumplito. Okay, tanam. O, pagkabilang kaming garod. Adi Wilkins nga. Awang garod. Kuna akong card. Oh, grabe, malaki ah. Oh, ang pa shotting glass. Ada sa tinglas. Danom, di agala ka ti Wilkins, asin. Ay, asin yan. Ayun na. Nandiyan, tingnan mo sa plastic. Awan. Papel, sa papel. Papel. Wala oh. Yung asin niya, Prince. Bapo. Tinam. Marami yan, tangin. May sama nalaglag. Adi Ito. kinabasi na. Sige, mga Ang nagaduman launin ng asin. adi pa ate pa ini talang kapong na. Yung tanga-tanga mo naman talagang ibinabaon. Okay na, ana. Siguro ka lang, reklamo ka pa. Agala ka danong nga pagdanom tayo nga ay. Okay, regasyon. Wilkins. Yung naka-Wilkins na nga. Bro. Sino dyan ay? Sino dyan ay? Guys, luto na. Tingnan natin kung masarap. Asin. Yun. Hindi na namin sinigang. Ako dudong. Tawanan, di man mo ganda eh. Good. Ayun.
Sarap. Nang kailang, hindi kayo magbabain. Yan. Okay na, makasarap ba yung ano? Tubig ng irigasyon? Oo, okay no. Alam ng yun no. Ito nakahuray kamay. Yan na. Akala mo, may nakikita yan. Pero yung laman yan. Lalo ko yung mga ay natumpar guys. Lubuan sa. Sara. Trip panteto ya peg berte ya lihat. Dala tayo kapti ko. Ini, ay, yamat.